Ayan na nga guys, hatid muna namin itong mga kaldero dito sa aray, dito sa ano, sa tindahan ni Ma'am Shi kasi mahirap pamalingki na ano, may bit-bit, ano to, may ano pa doon sa likod. Diyos ko, wala kasing pasok ngayon diba kasi Chinese New Year, so Kung hey Pachoy. yeah. So ito na yung, ay bakit wala na yung ganon? Pinatanggal mo? Oh, kasi nga yung para pag ano ba, hindi ka mauntog. Yan, so wala na yung harang dito na yuyuko pa ako. Ayan na lang siya. Oh. PCR. Kawawa pala dito pag walang tao, no? Pag walang pasok kasi, oh. Parang ang lungkot. Ayan, nandun siya sa loob. Pangit ang buhok ko, parang may tipos. So, pasok muna natin siya. Abutin tayo ng gabi. Ha? Baka gabi na tayo dito na. Kaya nga, pinabili pa naman tayo ng ano. Nang Lechon manok, di ba? shoota ka? Oh. Bakit? Ano to? Hindi to ipasok. Ay, hindi. Para hindi maaga. Nakaw yan dyan. Hindi naman. In fairness naman. Talaga. Mabait sila. So let's G. Punta na kami ng palengke. Ang lungkot pala ng lugar na dito guys pag walang pasok. Para siyang ano. Alam mo eh. Wala ka tao-tao. So tara na. Ayoko talaga sana sumakay kay Ma'am Shi. Kaso lang sayang din yung pamasahe. Tigtipid ngayon kasi 1 week pa bago magsahod. Sana all may sa. 40,000 okay lang. Chares. Ikaw pa ba? Gwen ko, ma. Kinuo ko. Alam mo naman yung sahod ko. Para kang tanga. 70. Mga ganyan. Maniwala ko 70. Ma'am Shi G. Ha? So let's G na guys. Ang buhok ko ang pangit. Oh ano pa te? Ano pa bibilin mo? I also have May salad ka te? Magkano ito? 1/4? 1/4? Ate, 1/4 yung dalawa? 1/4 o tigwam? Gusto rin kasi nila na ligang and ang tortang talong nila dito is 25 pesos lang ang bongga. Di ba na ate? Oo, di ba? Sa pagpili ng talong daw, make sure na matigas siya kung itotorta mo siya. Kahit naman sa talong sa ano, dapat matigas din. Alam mo yung lupay-pay, hindi mo magustuhan. Hindi, okay din naman yung wag masyadong matigas. Alam mo yun. Ang galing mo maghawak ng talong, Ma'am Shi. Diba? Feeling ko Parang sukat na sukat sa daliri mo. Tsaka lahat na. Wala pa kwarta, Jill. Balik na sa sweldo, Jill. Ang Jill, oy. Ato la inda ugma, mga kwarta inda, dagang kwarta inda. Di pwede na laag kay na may tulay, pwede na makaagi. Oo. Dili naman baha. Ato to di ba? Ato inda mga ka 200 inda ugma. Ina si inda oh, igna inda. Ato ko hinaguan inda. Igna si inda. Ano na yan, madam? Dugay pa? Ano tawag dito? Lutsa. Ay, ano? Car lang. Siyempre, kuha na rin tayo na. Magkano isda? 180, o diba? Binibigyan niya na sa akin dito ng 130 yung mga ganito. Hoy! Nagnegosyo pa sila. Sana binigay na lang. Dalawang ano yan, baso. Dalawa lang? Oo, kasi ano siya eh, ayaw rin naman namin na magsawa agad yung tao sa ano ba. Tingnan mo, tingnan mo yung tangal niya kakaiba, nakikita siya sa video, ay magdadagdag yan siya. Sige, utuin mo pa. Utuin mo pa. Ibalik yan, te. Kay Patson sa akong cam. Magkano dyan? Lahat yan?
Yung sarap niyan sa ano, bahay. Oh, 90. Kanan na yan. Uban na yung plato. Kasi yung mga teachers, mostly nire-request din nila yung mga ganyan klase ng salad. Mga savings. Bukas na ako mag-start. May hirap mag-abono, naka-budget na yung Ate, dalawang ano ba? Ano yan? Para sa move. Dapat ano no, kanang udlot sa Ampalaya ba no? Masarap no? Diba? Wala Diba kasi nga dito. dito sa inyo, ano ba? Sa Manila kasi, it's daw na ang palaya. Tatloy mo na ako. Anong pera naman siya? Nabayad na ka? Oh, kayo. Oo. Ha? Pag-sure ba? I love you, Tamba. Thank you so much. Bait na yung ate, no? Actually, masarap to sa ano? Sa Prito. ihaw. Diba ihaw? Pwede Tapos prito. May kamatis, toyo. Ay. Papala mo na naman. Thank you, ate. Oh. Thank you po. Kami, okay na ako ah. Ano yan? We have oil. Yeah. Farina. Kasi may mga breadings na ako din. So, ipandadagdag lang. Suset. Bago. Si May, 40 butter glass. 40 ate. 130. Ah, wala pa. Wait lang ate. Hindi lang. So, ayan na si Ma'am Shi. Mamili na siya. I want you to meet Madam Elvira. Madam, hindi kasi pag Elvira, mayaman, doon yan. Pag LV, parang kasi kismosa na sa barangay. Ganun. So dito ako namimili ng gulay sa kanya kasi eto, binibigay niya sa akin to ng 5 piso lang. Yung balot. Magkano? 5 piso. Ay, may vlog. Di ba 5 piso isa to? Dalawang piso lang yan. Ay, ano? Social commerce. Shout out sa mga sa mga momshies na. Yes, sa ating mga suki. So most of the time talaga, beans and chop suey yung aking binibili sa kanya. So, binibigay niya sa akin ito 5 piso ba? Dos, sabi ni nanay. Oh, tapos sa palikod doon. Dito, ganun pa rin. Tapos yung para sa pansit. Ba't ayaw mong may pansit na? Tawag mo na LJ. Ay, nako! Pag-hi ba? Asan sag ka? Ha? Ah, makagikan. Kagikan. Laag. Laagan man ka, uy. Kasi nga, sabi ko wala pasok kinabukasan. Nangita na sa kag-uyab, So, no? yung mga ganitong yung mga ganito, hindi naman to talaga sira actually. Kumbaga sa Bugbog. parang gano'n lang siya. Pero pwede mo pa siya magamit para sa food. Medyo makakalis yun. Wow pa. Wait lang. So, dito naman tayo sa mga manok at karne. I want you to meet Maria, Lenora, and si Teresa. Sila ang mga manika ng Triple E. Ayan. Sila Maria, Leonora, Teresa. Leonora. Si Maria, Leonora, Teresa. Pero mga manika yun sa ano, horror. Ganun na nga, mga manika sila. So, dito yung mga meat. Pero since, dun tayo sa likod mamimili ng mga, si Dudo. Go. I also pick some atay sa baboy. Para sa... Pang-ulam din tomorrow. So, tingnan natin kung magkano yung aabutin. And dito kasi may mga sliced na sila, pork chop. So, pinipili ko yung mga maninipis. At the same time, yung reasonable budget, pang benta. Para naman pag nakita nila, diba, sarap. Kasi pag masyadong mataba or makapal yung hiwa, lugi na ako, mahirapan ako ibenta.
Kakulay mo yung dingding, no? Actually, yung pamainin. Akin talaga to. Kaya Triple E, Altea, Alvin, Altea. E, Ha? A, E. E? Oh, Elvin, Altea, Elvin. And, wow. Kasi dito na rin kami kumukuha ng panglauya. Ay, nagugas ako ng kamay na bago ako mamili. Kapag kilo na natin sa kanila. Tapos, automatic, every time na patingin ako ng akin. Bakit mo gamay kumayat? Wala pa ba? Ito muna. Bakit ko lang? Ilang? 603. So automatic, binibigyan nila ako ng ganyang klase ng papel para ma-detect ko kaagad kung magkano yung presyo niya. So malalaman namin kung magkano yung dapat namin itakal o makuha namin takal dun sa ulam. Ito naman yung ating chicken. So yan, mabibilang mo na kaagad kasi may piraso na siya, per piece na siya. Multiply mo na siya by 50. Including na sa costing, dun sa fried chicken is the oil, breadings, harina, and egg pala. Ayan. Ito, and atay. So hindi ko dinadamihan pa para hindi sila mag-contrast ng minuto. Limitado. At least meron ako ng ibang pila. Ha? 153. Pwede namang hindi ubusin yan, di ba? Oo. Kasi pwede yung kalahati niyan. Kinabukasan na luluto. Okay. So eto na guys, nandito na kami. Ablis, nagtarong be. Kapoy ba yoko eh. Alam mo, yung lumbok ko. alam mo naman matangkad ako. Ha? O ikaw kunti lang nilamang ayan na agad. Hindi mo lang talaga kaya kasi matanda ka. Hindi, masakit. Nag-pickles ball kasi ako. So ayan na. Iba Bitbitin mo na. Yan. Ang lakas ni Ma'am Shi. Pukugan. So after that, syempre, dapat diretso na siya mahugasan dahil lalagay pa siya sa ref. Especially yung mga gulay. Hindi yung karne ha. Ay, gulay yung karne. Tsaka mga So ganyan ka-busy si Ma'am Shi everyday. kapag ako'y namamalengke talaga. Yan. So homemade pala yung lumpia mo. Yes. Kasi mas mura. Para sa mga bata, no? Ay! Ay. Sakit ng tuhod ko sa pickleball eh. So yan, hugasan lahat ni Ma'am Shi and pagkatapos saka pa kami uuwi. Yung mga resibo. Dapat nilagyan mo na baboy. Nakita ko naman na yun. Alam ko yun. So, siya ako bibilangin per piece. Cute. Mamaya pakita ko siya. Chicken. So gusto mo pa ba mag-asawa? Charot. Oo naman. Kung ganito rin naman magiging buhay namin, wala na. Sino sa kanila? Ha? Wala nga nagstay, wala nga tumagal. Kasi nga masama ugali. Ayun. Lumabas yung totoo. Sumama ka rito para siraan ako sa mga tao. Totoo. Di ka naman mag maroon na damit kung tinatatai man ako eh.
2, 4, 6. So babalik tayo guys after ni mahugasan. Ha? Bye. And this time, ako, andito na yung mga presyo ng ating mga pinamili. So, Tapos ka na ba maghugas? Yes, I'm done. So ngayon, ililista na natin yung mga menu for tomorrow. So syempre yung rice. Yung 6 na kilo ng rice na yun is umaabot siya ng hanggang 50 to 60 na takal. Including na din yung kinakain Kinakain. namin. Oo. So sa 60 times 50 na rice, kada takal. Yung fried chicken natin is 18 pieces siya times 50 pesos. Yung leeg ay umabot siya ng 40 pieces times 20. So, ganyan siya. Sa atay, menudo, etc. Atay, ano pa ba yung Baguio beans, chop suey, iba yung pork chop, Talong. ayan, torta, Katong hipon. Alam. Maranay, and meatballs. May meatballs pa ako. Tsaka lumpia. Lumpia. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kaputahe ang meron ako naka-display. Iba pa yung lauya ko pala. So, eto, dito pa lang, makikita ko na kaagad kung magkano yung estimated namin income for tomorrow. So, kunyari, lumabas siya ng 8,000 or 9,000. So, automatic, mababawasan pa yung 9,000 na yun. Estimated lang naman yung sabihin mo mga 8,000 plus. Kasi kakain kami. So, open naman sila rito to eat anything. Kahit anong kainin nila. Kahit kainin yung pork chop, kumain ka ng menudo, bahala kayo. Kaya lang, nangyayari kasi, tsaka kami kumakain after ng lunch break nila. So, kung ano yung ibang mga matitira mga ulam, yun ang ulam. So, kumain na yung mga tao, sineparate na namin mga ulam, pakakaipo kami ng menudo, yun ang ulam namin. Diba? Mga buto-buto na lang. Ganon. Sabaw-sabaw. Kami pala yung aso. Hindi, ayun. So, ay, may isda pa pala. Diba? May bonus akong isda. So, ganyan lang. Everyday, kukumpitin na namin siya para makita namin kung magkano yung estimated namin kita. So, maliban dyan, meron pa akong pansit canton, may cup noodles, may soft drinks, may bottled water. So, ang inventory namin, kung ilang yung bilang dyan sa ref, stock dito. Pagkatapos, tsaka kami magbibilang kung ilan yung nabawas, yun yung benta. In and out. Ganun ang computation namin. Saan mo naman natutunan yung mga ganyan? Ako lang din, diskarte ko lang din, para mabilis na, nung una kasi, kami, tali, so ang hirap. Ano naman kasi, matututunan mo siya, parang kung ano yung mas mabilis na paraan, yung technique. Yung iba, nagsasuggest yung mga ibang followers, Canton, coffee, ano ba yung papers. So, ayan kahirap guys pala magnegosyo. Actually, hindi naman siya ganun kahirap. Kapag nakita mo na yung pattern, yung tulad nito, pagkapamaling kay hugas bilang lista, gawa mo na kagad. Para pagdating nila bukas, execution na lang. Darating sila, yung mga tagaluto. Ito yung mga menu. So, ayun, lulutuin. Bukas is Feb 18. Oh. So, pagpasok nila, makikita nila kung ano yung lulutuin nila. 70 na ngayon? Oo. Chinese New Year. Bilis, no? Junk foods. So, ganyan lang. So, mabilis namin malalaman agad kung magkano kikitain bukas. So, I think, sa ganitong portion, nakikita namin kung may nawawalang pera o wala. Kung may nakukulang o hindi. So, ganyan lang siya. Sa menudo, dun sa ano na yun, sa dami ng pinamili ko, basta worth mga ganong halaga, dapat maka 10 to 15. 15 orders. Atay is so ganun lang, everyday ganun ang routine para mabilis na namin nalalaman kung kita ba ako o hindi. Kung may pumapasok, kung may lumalabas.
So, ayun na nga guys, nalaman natin ang sekreto ni Ma'am Shi na hindi pa talaga siya maganda. Oo. And maraming salamat for watching.